ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lubusang napupunan ng pera at material na bagay ang kakulangan ng isang magulang. Minsan ang presensya at pagmamahal ang mas nagiging matimbang. Ikaw kabarangay, sa anong punto ng buhay mo masasabi na nagkulang sa iyo ang mga magulang mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ng Barangay Love Stories ngayon. Ako po si Clarine, 18 years old na sa kasalukuyan at isa ng senior high school student. Taga Alaminos City, Pangasinan, lumaki ako sa poder ng lola ko at ng tita ko. Sanggol pa lamang ako nang iwan sa kanila ng nanay ko. Kung ano man ang dahilan niya noon ay hindi ko na inalampa dahil malinaw naman sa akin na hindi niya ako gusto na maging anak. Pero matapos kong malaman yung nangyayari sa nanay ko, nagbago ang tingin ko sa kanya. Tawagin niyo na lamang po sa pangalang Brenda. Siya po ang dahilan kung bakit sumulat ako sa inyo, Papa Dudut. Mula pagkabata, madalas akong nakakaranas ng panunukso na ampon daw ako. Tuwing may pa-meeting din sa school ay si Lola ang palaging pumupunta kaya mas lalong lumala yung panunukso sa akin ng mga kaklase ko. Nung una'y halos ayaw ko nang papuntahin sa school ang lola ko. Pero nung tumungtong na ako sa high school ay doon ko na-realize kung gaano ako kaswerte, Papa Dudut. Alam ko naman po na hindi lang ako ang anak na walang kinalakhang magulang. At maswerte ako na meron akong lola na tumayong nanay at tatay ko. Kaya naman hindi na ako naiinggit pa sa mga kaklase ko na buo ang pamilya. Bukod sa lola ko ay may mga tita rin ako na laging nakasuporta sa akin. Tuwing recognition day sa school ay present sila pareho. Halos hindi ko nga maramdaman na may kulang sa akin dahil palagi naman nilang pinupunan yung puwang sa pagkatao ko. Pero ang hindi ko alam, Papa Dudut, ay hindi rin pala naging madali ang buhay noon ng nanay ko. Saan ka na naman pupunta? Lalabas lang ako, ma. Huwag niyo sabihing pagbabawalan niyo na naman ako. Nakikita mo ba yung suot mo? Masisilipan ka na. Tsaka yung pangitaas mo halos nakalabas na yung dibdib mo. Wala ka man lang pagpapahalaga sa sarili mong bata ka? Alam niyo, ma, isipin niyo na lang yung gusto niyong isipin. Pero hindi po ako magpapalit dahil lang ayaw niyo tong suot ko. Gusto mo talaga yung nababastos ka, no? Bakit di ka nalang maghubad? Nahiya ka pa. Ma, pwede ba? Baka kung saan pa mapunta tong usapan natin eh. Kasalanan ko pa? Sa halip na tulungan mo ako sa mga gawain dito sa bahay, inuuna mo pa yung paglalakwatsa mo. Puro ka party. Sino kasama mo doon, ha? Sino pa? Eh di mga kaibigan ko po. Kaibigan o baka naman mga lalaki? Sa itsura mo yan, sigurado ako na pagpepiestahan ka ng mga mata nila. Tapos gustong gusto mo naman. Eh di sana nagbenta ka na lang ng katawan mo para kumita. Talaga ba, ma? Sa inyo pa manggagaling yan? Masisisi mo ba ako? Tignan mo nga yung sarili mo, mukha kang bastusin. At ano ho ba ang dapat kong suotin? Mahabang bestida na may mahabang manggas? Tapos kamay ko lang yung nakikita? Sana ho, pinasok nyo na lang ako sa kumbento. Sana nga. Baka sakali magtinu ka ron. Hindi ka sana ganyang kabastos kung sumagot-sagot sa akin. Alam nyo, kahit balutin ko pa yung sarili ko, kung may manyak sa paligid ko, mababastos at mababastos pa rin ako. Wala sa pananamit yun. Oo, tama ka. Wala nga sa pananamit yon. Pero pwede mong maiwasan yung mga ganong sitwasyon kung hindi mo sila bibigyan ng motibo.
Sa tingin mo sinong lalaki ang hindi matutukso kung ikaw na mismo naghahain ng sarili mo sa kanila? Nung kabataan ko, hindi kami Yan pinapayagan. yung mahirap sa inyo eh. Wala kayong tigil sa pagkukumpara. Nung panahon namin, ganito. Nung panahon namin, ganyan. Magkaibang henerasyon tayo ng kinalakihan, Ma. Hindi yun ang pinupunto ko. Ang sa akin lang, bigyan mo naman ng dahilan yung mga tao sa paligid mo para irespeto ka. Ma, kung gusto nila akong irespeto, kusa nilang ibibigay yon at hindi ko na kailangan pang hingin sa kanila. Sige, gawin mo yung gusto mo. Pero wag kang hihingi ng tulong sa akin pag nabuntis ka dahil dyan sa kalandian mo. Hindi ako ganun katanga para magpabuntis, Ma. Nasasabi mo lang yan kasi hindi pa nangyayari. Pero kapag nandyan na, sigurado akong hihingi ka rin ng tulong sa akin. Dami niyo pang sinasabi? Makaalis na nga. Tama, umalis ka na nga. Mas maganda nga siguro kung di ka na babalik. Buisit ka. Lagi niyo namang sinasabi yan. Nakakaumay na, Ma. Kung nauumay ka na bakit hindi ka pa lumayas dito? Mas mabuti na nga yung wala ka para wala nang sakit sa ulo. Hindi mo gayahin yung ate mo. Kita niyo na? Kahit naman anong gawin ko, ako pa rin lagi yung pasaway niyong anak. Si ate yung matino, si ate yung mabait, lahat na. Tapos ako yung patapon yung buhay. Tama, di ba? Buti naman alam mo. Hindi ko na pala kailangan ipamukha sa'yo. Bahala nga kayo. Isipin niyo na lang kung anong gusto yung isipin. Basta ako, hindi ko ikakahon yung sarili ko para sa mga papuri ninyo. Papa Dudut, ganon daw talaga ang nanay ko noong dalaga pa. Palibasa raw kasi ay ibinibigay ni Lolo lahat ng gusto kaya namihasa. Paboritong anak daw po kasi si Mama kaya naging matigas ang ulo at mapagmalaki. Pagka-uwi galing sa school ay tatambay na kaagad sa kung saan-saan kasama ang mga barkada niya. May pagkakataon na doon na rin siya kumakain at natutulog sa bahay ng mga barkada niya. Kaya naman lalong naggalit noon si Lola. Pero kahit anong galit daw nito ay wala rin namang magawa sa katigasan ng ulo ng nanay ko. Hindi ko po tuloy alam kung paano nakatagal ang lola ko sa ugali niyang yon habang nakatira sila sa iisang bubong. Hindi na nakagraduate ng kolehiyo ang nanay ko at sa kagustuhang makaalis sa poder ng lola ko ay namasukan na lamang siya bilang kahera sa isang mall. Nangupahan siya sa isang maliit na boarding house na malapit lang din sa pinagtatrabahuhan niya, Papa Dudut. Sabi rin ng lola ko, hindi raw nahirapang makahanap ng trabaho si Mama dahil takaw tingin siya sa mga tao, lalo na sa mga lalaki. Nagagamit niya yung karisma niya kahit saan siya magpunta. Bukod kasi sa maganda, ang nanay ko ay maganda rin ang hubog ng katawan nito. Yung bang kagaya sa mga nagiging calendar girl sa mga sikat na brand ng alak. Matangos ang ilong at medyo bilugan din ang mga mata niya. Kung may kahawig man po siyang artista ay si Max Collins po yun. Ipinakita po kasi sa akin ni Lola mga picture ni Mama noong dalaga pa siya. Noong naglaya si Mama at nakipagtanan sa boyfriend niya ay may masama ring nangyari. Pumanaw na po noon ang lolo ko. Akala raw ni Lola ay yun na ang pinakamasaklap na mangyayari sa buhay niya pero hindi pa pala, Papa Dudut. Sino yan? Oh, anong ginagawa mo rito? Mukhang may masamang hangin na nagtaboy sa'yo para umuwi dito ah. Ma, sa loob na lang po tayo mag-usap. Sige na. Makapagpiestahan pa tayo ng mga chismosa nating kapitbahay eh. Nakakahiya. Aba, buti pa sa kanila nahihiya ka. Samantalang sa akin na nanay mo na paulit-ulit mong binabastos, hindi ka man lang nakakaramdam ni katiting na hiya. Ma, sige na naman po. Papasukin niyo muna ako. O siya, pumasok ka na. Maupo ka dun sa sofa at pag-uusapan natin yung ginawa mo. Baka makaistorbo pa tayo sa mga kapitbahay pag nagsigawan na naman tayong dalawa. Salamat, Ma. Ano ba nangyari at bigla ka na pauwi rito?
May problema ka ba at kailangan mo na ngayon ng isang ina? Sa bagay, uuwi ka ba naman dito kung wala kang problema? Ma, pwede ho bang alamin niyo muna ang nangyari bago kayo magalit sa akin? Bakit kasi hindi mo pa sabihin? Pinatatagal mo pa. May problema po ako, Ma. Sabi ko na eh. Ano? Wala ka na bang pera kaya nandito ka ngayon? Pwes, wala rin akong maibibigay sa'yo. Ma, hindi naman po to tungkol sa pera. Mas importante po to. Bakit ba kasi hindi mo pa ako diretsahin? Hintayin mo pa yata magka-alta presyon ako bago mo sabihin? Buntis po ako, Ma. Ano? Pambihira ka naman, Brenda! Ang bata-bata mo pa para magkaanak! Nangyari na po eh. Nandito na to. Ano pang magagawa ko? At talagang wala ka man lang ni katiting na pagsisisi? Kahit naman po magsisi ako, wala pa rin naman magbabago, di ba? Kaya tulungan niyo na lang ako. Kailangan ko kayo ngayon. Ang kapal din naman talaga ng mukha mo, no? Parang kailan lang ang yabang-yabang mo nung umalis ka rito at nagpa siyang bumukod na lang para makaiwas sa pagbubunga nga ako. Tapos ngayon, babalik ka para humingi ng tulong sa akin? Akala ko ba may trabaho ka? Yun na nga, Ma eh. Kaya gusto kong humingi ng tulong sa inyo. Ayokong mawalan ng trabaho. Ang kailangan ko lang naman yung mag-aalaga sa anak ko kapag nakapanganak na ako. Anong ibig mong sabihin? Ako yung mag-aalaga sa bata? Ha! Hindi ako papayag! Ayoko! Hindi ako ang bumuo sa batang niya kaya bakit ako magdudusa sa pag-aalaga? Ikaw yung may gusto niya kaya magdusa ka. Ma, please naman po. Susustentuhan ko naman po yung anak ko. Kailangan ko lang po talaga ng may mapag-iiwanan. Hindi na po kasi kakayanin ng budget ko kung magbabayad pa ako ng ibang tao para mag-alaga sa anak ko. Ma, sige na ho. Pumayag na kayo. Apo nyo naman yung aalagaan nyo eh. Sige, pero wag na wag kang magkukulang sa sustento sa bata. Malinaw na usapan yan. Papadudot sa kabila ng sama ng loob ni Lola, kay Mama ay hindi rin siya nakatiis. Naawa rin kasi siya sa nanay ko na hindi pinanagutan ng tatay ko. Isa pa'y nangako rin naman si tita na tutulong sa pag-aalaga pagkagaling nito sa trabaho. Nang maipanganak ako ni Mama ay iniwan na niya ako kina Lola. At tulad ng napag-usapan nila, nagpadala na lamang siya ng pera para sa panggastos. Pero habang tumatagal ay unti-unti nang nababawasan yung pinapadala ng nanay ko na ikinagalit naman ni Lola. Mukha raw kasing balak na rin akong pabayaan ng nanay ko. Ilang buwan pa noon ang lumipas at nalaman ni na Lola na may bago na naman palang karelasyon ng nanay ko. Doon isinisisi ni Lola ang pagkukulang ni Mama sa mga pinapadala niya para sa mga panggastos sa akin. Paulit-ulit siya nitong sinusumbatan sa mga pagkukulang niya sa akin bilang anak niya at sa hirap ng pag-aalaga sa isang sanggol na bunga ng kalandian niya. Masakit man pong isipin na gano'n ang tingin sa akin ni Lola noon pero naiintindihan ko rin naman po yun. Sa kabila kasi ng mga nangyari hindi nila nakita ang pagbabago kay Mama para magpakatino. Hanggang sa lumaki na nga po ako papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, binibisita rin naman daw ako ni Mama noong baby pa ako pero sa bawat pagpunta niya sa bahay, wala ring pagkakataon na hindi sila nag-aaway ni Lola. May katigasan din talaga ang ulo niya at madalas pang sinasagot-sagot ng pabalang si Lola kaya hindi sila nagkakasundo noon. Sa paglaki ko ay mas naramdaman ko ang pagmamahal ni na Lola at Tita Papadudot. Umabot na ako noon sa 2 taon sa high school kahit mga kaklase ko ay alam nila na Lola's girl ako. Sa mga birthday ko naman ilang beses lang nakapunta ang nanay ko at tuwing nagkikita kami ay para lang siyang bisita. Yung tipong mangungumusta lamang siya at magbibigay ng regalo tapos ay aalis na. Sa katagalan Papadudot, unti-unti ko nang naramdaman noon yung paghihigpit ni Lola. Siguro dahil na rin sa nangyari kay Mama noong dalaga pa siya.
Noong mag 16th birthday ako ay nagpadala lang ng regalo ang nanay ko at nag-message sa akin sa Facebook at hindi raw siya makakapunta. Hindi naman ako nagreklamo dahil laging sinasabi sa akin ni Lola na magpasalamat na lamang ako na may natatanggap pa ako mula sa nanay ko. Pagsabit ng 17th birthday ko ay wala pa rin siya, pero may isang gabi pa noon na dumating si Mama at gusto niya lang sana akong makita noon, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Gabing-gabi na. Tulog na si Clarin. Ganun ba, Ma? Ayos lang. Idadaan ko lang sana tong binili kong bagong damit at sapatos para sa kanya. Kung tulog na siya, pakibigay na lang ho. Ganun ba talaga kahirap para sa'yo na iabot ng personal sa kanya yung mga pinamili mo? Pwede ko nga siyang gisingin para makausap mo eh. Pero mukhang makakaabala pa siya sa'yo. Hindi naman po sa ganun, Ma. Alam ko kasing nagpapahinga na siya ng ganitong oras. Huwag niyo naman pag-isipan ng masama lahat ng ginagawa ko. At talagang sasabihan mo pa ako ng ganyan? Ma, please naman. Hindi ako pumunta dito para makipagtalo sa inyo. Gusto ko lang talagang ibigay itong mga pinamili ko para sa anak ko. Para makabawi man lang ako sa kanya kahit papano. Kung gusto mong makabawi, maglaan ka ng oras sa kanya. Kung sa lalaki mo nga, dami mong oras eh. Kahit man lang sana tuwing birthday ni Clarin makapunta ka. Malaking abala ba sa'yo yung ilang oras para sa kanya? Ha, sa bagay. Mas masarap nga palang bumuka ka na lang sa... Ma, magdahan-dahan naman kayo ng pananalita ninyo. Bakit nasasaktan ka? Eh di ba wala ka namang ibang alam gawing noon kundi bumuka ka sa mga lalaki? Tingnan mo nga yung naging bunga ng kalandian mo. Hindi mo man lang magawa magpakaina sa kanya. Nagpapadala naman po ako Hindi ako pumapalya sa sustento ko sa kanya. At saka kinukumusta ko rin naman siya. Sa tingin mo sapat na yon? Sa tingin mo ba masaya si Clarin na siya lang yung walang magulang tuwing may pa-meeting sa eskwelahan nila? Alam niyo naman po na may trabaho ako. At saka nandiyan naman po kayo ni ate para sa kanya. Ah, ganun. Talagang iniasa mo na sa amin lahat. Sana pala naging ATM ka na lang. Total yun lang naman ang silbi mo sa anak mo. Ang sakit niyo naman magsalita. Talaga masasaktan ka. Mabuti nga yan eh. Baka sakaling tablang ka naman ng hiya sa ginagawa mong pambabaliwala sa kanya. Hindi po totoo yan. Hindi ko siya binabaliwala. Mahal ko yung anak ko, Ma. Kayo lang naman yung nag-iisip ng ganyan eh. Anong klaseng pagmamahal yung sinasabi mo? Eh mula nung sanggol pa lang si Clarin, ako na yung tumayong magulang para sa kanya. Buti nga't lumaki matino at mabait yung batang yun eh. Hindi tulad mo na bata pa lang kating-kating ang lumande. Ma naman! Hindi po ba kayo napapagod na ulit-ulitin sa akin yung nagawa kong pagkakamali noon? Hindi ba pwedeng mag-move on tayo at magkapatawaran na lang? Napatawad na kita sa mga nagawa mo, pero kung hindi dahil sa apo ko, hindi ko yun gagawin. Kung gano'n naman pala at napatawad nyo na ako gaya ng sinasabi nyo, bakit lagi nyo nalang ipinamumukha sa akin yung mga nagawa ko noon? Hindi ko to ginagawa para insultuhin ka. Ginagawa ko to para matuto ka namang magpakaina. Yun lang, Brenda. Ganun lang kasimple yung hinihingi ko sa'yo. Pero ano pa nga ba nga asahan ko? Hay! Umalis ka na. Iwan mo na lang yung ibibigay mo para sa apo ko. Tutal, yan lang naman ang silbi mo. Papa Dudut, dinig na dinig ko ang naging pagtatalo ni na Mama at Lola ng gabing yon. Pero mas pinili ko na lamang na magkulong sa kwarto at hindi na lamang lumabas para harapin ang nanay ko. Naawa po ako noon sa kanya. Kahit naman po kasi pagbalik-balik ta rin ng mundo ay nanay ko pa rin siya. Nagkulang siya sa akin bilang isang ina pero hindi naman siya kinapos sa suportang pinansyal. Gayon pa man, Papa Dudut, ay hindi pa rin nagbago ang pananaw ni Lola sa nanay ko. Gusto talaga nito na magpakananay sa akin si Mama at hindi yon dinadaan lamang sa sustento at lagi ko namang sinasabi noon kay Lola na ayos lang sa akin yon dahil naiintindihan ko rin naman na may trabaho si Mama. Pagsapit ng 18th birthday ko, kahit naiintindihan ko naman ang sitwasyon ng nanay ko ay hindi ko pa rin napigilang malungkot.
nang hindi na naman siya nakarating. Akala ko kasi noon ay medyo magiging extra special yung araw na yon dahil dibo ko na. Pero kahit natapos na yung handaan ay wala pa rin kahit na anino niya ng mga panahong yon, Papa Dudut. O apo, kakatapos lang ng handaan na. Bakit parang malungkot ka? Hindi ka ba nag-enjoy? Nag-enjoy naman po, La. May inaasahan ka bang bisita na hindi nakarating? Wala po, La. Nakapunta naman po lahat ng mga kaibigan ko eh. Mukhang alam ko na. Inaasahan mo bang darating ang mama mo? Ay, ganun na nga po. Kala ko po kasi makakapunta siya. Kahit mapadaan lang sana. Apo, nagpadala naman ang mama mo ng panghanda at saka regalo para sa'yo. Pero La, iba pa rin po kasi yung nandito siya eh. Sa chat lang po niya kasi ako nababate. Laging na lang ganun. Apo, pasensya ka na ha. Ginawa ko naman lahat para mapapunta siya pero wala talaga eh. Pero 'di ba sabi ko sa'yo, lagi ka pa rin magpasalamat kasi hindi ka pa rin niya nakakalimutan. Nagpapasalamat naman po ako na hindi niya nakakalimutan yung birthday ko. Pero nakalimutan po yata niya na kailangan ko rin yung presensya niya. Alam ko naman po na wala akong karapatan magreklamo. Kasi kumpara sa ibang kaedad ko, mas maswerte pa rin ako. Wala man akong nanay na kasama, nandito naman kayo palagi. Kayo po ni tita. Pero may oras din po kasi na hindi ko maiwasang mainggit sa mga kaibigan ko. Bakit ka naman naiinggit sa kanila? Kasi mahal na mahal sila ng mga nanay nila eh. Si mama po ba? Nasabi po ba niya na mahal niya ako? Parang hindi ko po kasi maramdaman yun. Parang ginagawa lang niya yung responsibilidad niya pagdating sa pagsusustento. Tapos wala naman siyang pakialam pagkatapos nun. Apo, wag mong isipin yan. Mahal ka ng mama mo. Gusto ko rin po kasing maranasan yung ipagluto niya ako, yung samahan niya ako sa school kapag may mga meeting, tapos magsasabit ng medal sa akin tuwing recognition day. Hindi ka ba masaya na ako yung sumasama sa'yo? Tsaka ipinagluluto rin naman kita. Kung may ibang putahe kang gusto, sabihan mo lang ang lola. Salamat po, Lola. Huwag niyo po sanang isipin na hindi ako masaya na kayo yung nakakasama ko palagi. Gusto ko lang po talaga makasama si Mama. Tahan na, Apo. Nandito lang kami. Hindi ka namin pababayaan. Kahit anong gusto mong ipagawa sa akin, gagawin ko para sa'yo. Kahit nga oras-oras pa ako magluto, gagawin ko yon. Seryoso po ba yan, La? Sabi pa naman ng kaibigan ko, sa inyo na rin siya magpapaluto sa birthday niya. Siyempre, wag lang yung ganon. Ikaw lang, Apo, ang ipagluluto ko. Mahal na mahal kita, Apo ko. Mahal na mahal ko rin po kayo, La. Huwag ka nang umiyak. Mas maiiyak ka sa dami ng hugasin natin mamaya. Lola naman eh. Di po ba pwedeng absuelto muna ako dyan? Debo ko po kaya. Siyempre, biro lang yon. Kami na ng tita mo ang bahala ron. Basta ikaw, maging masaya ka lang, ha? O siya, sige na. Pahinga ka na muna sa kwarto mo. Hayaan mo na yung mga kalat. Kami na bahala sa mga yon. Salamat po talaga, La. Ha? Shhh! Tama na't baka maiyak pa ako. Papadudot pagkatapos ng dibo ko ay nagulat na lamang ako noon nang makatanggap ako ng message mula kay mama at sinasabing gusto niyang makipagkita sa akin. Sa mall yung napag-usapan naming meeting place at hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman ng mga sandaling yon. Ipinaalam ko naman kay Lola na magkikita kami ni Mama pero hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya pagkatapos noon. Pero alam din naman ng lola ko na gustong gusto kong makasama si Mama kaya hindi na siya tumutol pa nang magpaalam ako. Natuloy po ang pagkikita namin sa mall at doon ako pinapunta ni Mama sa sikat na coffee shop. Medyo kinakabahan pa ako noon dahil yon ang unang beses na inaya ako ni Mama sa labas. Ibig sabihin, matagal-tagal kaming makakapag-usap.
Nang makita ko si Mama ay magkahalong saya at pag-aalinlangan yung naramdaman ko. Napatitig na lamang ako sa kanya dahil ang ganda-ganda pa rin niya kahit na medyo nagkakaedad na. Hindi pa naman siya ganoon katanda pero kapag pinaglapit kami ay mapagkakamalang kami na magkapatid. Sa tagal kong hiniling na magkasama kami, Papa Dudut, ay saka naman ako noon halos walang masabi sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pakiramdam ko po noon na isang estranghera si Mama. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang pakikipag-usap sa kanya. Hindi ko nga po siya noon niyakap dahil sa pinaghalong kaba at hiyang nararamdaman ko. Tinanong ako ni Mama kung anong gusto ko pero dahil nahihiya talaga ako sa kanya, ay sinabi ko na lang na siya na ang bahala. Pinagmasdan ko si Mama, Papa Dudut. Kung tititigan siya ay may pagka-artistahin talaga siya. Halata sa itsura niya na maalaga siya sa sarili pero habang pinagmamasdan ko siya ng mga sandaling yon ay hindi ko rin maiwasang mapaisip kung bakit nagawa niyang iwan na lamang ako kina Lola. Naisip ko rin noon kung may alam ba sa kinakaroonan ng tatay ko kasi hindi man lang niya ako kinilala bilang anak. Pero parang wala akong lakas ng loob na itanong ang lahat ng yon kay Mama. Sa dami ng tanong sa isipan ko, ni isa sa mga yon ay ayokong pakawalan dahil ayaw ko rin na masira ang sandaling yon na magkasama kami. Nang muling magsalita si Mama ay doon lang po tuluyang nawala yung pagkailang ko sa kanya, Papa Dudut. Nak, kumusta yung debut mo? Grabe, parang kailan lang baby ka pa, tapos ngayon ang laki-laki mo na. Magaling po kasi mag-alaga si Lola. Pasensya ka na anak ha. Hindi na naman ako nakapunta sa birthday mo. Ang dami ko lang talagang inaasikaso sa trabaho. Ayos lang po yun. Sanay na rin naman po ako sa ganun eh. Ilang taon na rin naman po. Natanggap mo ba yung regalo ko? Opo, natanggap ko po. Salamat nga po pala. Hindi mo naman kailangan magpasalamat anak. Ano, nagustuhan mo ba yung regalo ko? Naisukat mo ba yung mga damit? Hindi pa po pero kasya naman po siguro yun sa akin. Tsaka ako na lang po isusukat kapag nalabahan na. Tsaka nagustuhan ko rin naman po. Salamat naman kung ganon. Ay, nga pala, may surprise ako sa'yo. Ano po yun? Eto anak ko, buksan mo. Ano pong laman itong envelope? Tignan mo na lang anak. Parang x-ray po to ah. Sa inyo po ba to? Ultrasound yan anak. Alam mo ba kung anong ibig sabihin yan? Pasensya na po ah. Wala pa po kasi akong alam sa mga ganito. Ganun ba? Ayos lang. Yung ultrasound kasi na yan, ibig sabihin yan, magkakaroon ka na ng kapatid. 7 weeks na akong buntis. Ganun po ba? Good for you po. Bakit sa akin lang? Good for us, anak. Ano po bang ibig niyong sabihin? Magkakaroon ka na ng kapatid. Doon na tayo titira sa kondo para magkasama na tayo. Po? Anak, matagal ko nang pinag-isipan to. Ito na rin yung paraan para makabawi ako sa mga naging pagkukulang ko sa'yo. Hindi pa naman siguro huli ang lahat, di ba? Pero magagalit po si Lola kapag nalaman niya. Hindi po papayag yun. Hindi ko kailangan ng permiso niya. Anak kita. Ako ang nanay mo. Kaya wala siyang karapatan sa'yo. Ma, si Lola po yung nagpalaki sa akin. Huwag naman po kayong ganyan sa kanya. Naging mahigpit siya sa akin pero alam ko naman po na para sa kapakanan ko lang din yun. Hindi po siya naging masamang lola, kaya wag niyo naman po akong ilayo sa kanya. Hindi naman kita ilalayo, anak. Alam ko naman na mabait sa'yo ang lola mo. Pero gusto ko lang makabawi sa'yo at magagawa ko lang yun kapag kasama na kita. Yung pangmatagalan na sana. Kapag nakita mo yung kondo na tutuluyan natin, magagandahan ka rin doon. Mas magiging komportable ka. Naiintindihan ko naman po kayo. Pero gusto ko rin po makasama si Lola eh.
Pwede naman po kayo bumawi kahit nandun ako sa kanya. Ayaw mo ba sa akin? Gusto kitang makasama, anak. Mahal mo naman si Mama, diba? Kailangan po muna itong malaman ni Lola. Hindi naman po pwedeng na basta nyo na lang po ako isasama. O sige, kakausapin ko siya. Magpaalam ka na sa kanya. Susubukan ko po, pero hindi ko po maipapangako na papayag siya ha. Papa Dudut, hindi agad ako nakasagot sa tanong ni Mama kung mahal ko rin ba siya. Sinadya ko na iwasan ang tanong niyang yon. Ang totoo po kasi noon ay gustong gusto ko naman siyang makasama pero mas matimbang po sa akin si Lola. Ayaw ko po na magalit sa akin ang lola ko dahil siya ang nagpalaki sa akin mula nung iniwan ako ng nanay ko. Hindi ko naman gustong mamili dahil pareho ko silang mahal. Pero naging mahirap ang sitwasyon ko dahil sa pamimilit ni Mama. Hindi ko rin po nagustuhan yung sinabi ni Mama na walang karapatan sa akin si Lola. Kahit bali-balik ta rin pa po kasi ang mundo. Mas nagpakaina pa si Lola kesa sa nanay ko. Kaya medyo nainis din po ako noong time na yon. Pag-uwi ko sa bahay, kinukumusta ni Lola yung pagkikita namin ni Mama. Dahil ayaw kong maglihim sa kanya ay sinabi ko yung tungkol sa pagbubuntis ni Mama at yung kagustuhan nito. Naisama na ako kahit na hindi ko nakita ang galit sa mukha ng lola ko. Alam ko na nasaktan siya sa mga nalaman niya. Kaya naman napaisip din ako noong gabing yon. Okay naman ako na siya yung kasama ko at sinusuportahan lang ako ni Mama. Kung ako lang naman, yung tatanungin ay kontento na ako sa kung anong meron ako, Papa Dudut, pero iba po yung gusto ng nanay ko. Kinabukasan lang po pag-uwi ko sa bahay ay hindi pa man ako nakakapasok ay narinig ko na ang boses ng lola at ng nanay ko. At kahit na hindi ako magtanong ay alam ko kung bakit naroon si Mama, Papa Dudut. Anong kondo yung sinasabi mo sa apo ko, ha, Brenda? Sa amin yun ng partner ko, Ma. At patitirahin mo talaga doon yung anak mo? Kasama yung lalaki mo? Nag-iisip ka ba? Ano po bang masama doon? Mas maayos ang buhay niya rito kaya hindi ako papayag na kukunin mo siya sa akin. Pero ako yung nanay niya. Ako yung mas may karapatan sa kanya. Huwag mo nga magamit-gamit sa akin yung salitang nanay. Kasi kahit kailan, hindi mo napunan yung responsibilidad mo sa anak mo. Oo, sinusustentohan mo siya pero hindi lang tungkol sa pera ang pagiging isang ina. Maraming pagkakataon na pwede mo siya makasama pero hindi mo ginawa. Tapos ngayon maayos na siya sa akin, saka mo siya kukunin? Kahit ano pang sabihin ninyo, may karapatan ako sa anak ko. Akala mo ba hindi ko alam na buntis ka na naman? Kaya ba kating-kati ka na kunin si Clarin para may tagapag-alaga ka ng pangalawa mong anak? Hindi mo nga nagawa magpakaina sa apo ko tapos naisipan mo pag mag-anak ulit? Ibang klase ka rin talaga, no? Ma, please naman. Huwag niyo nang ibalik pa yung mga nangyari noon. Kung gusto niyo, babayaran ko na lang yung pag-aalaga niyo sa anak ko noong mga panahong wala ako. Ang kapal ng mukha mo! Hindi mo mababayaran yung hirap at pasakit na binigay mo sa amin! Umalis ka na! Wala ka makukuha rito! Hindi namin kailangan dito ang tulad mo! Baka mahawa pa ang apo ko sa... Sa ano, Ma? Sa kalandian ko? Hanggang ngayon ba naman, iniisip niyo pa rin na kaladkarin akong babae? Nagkamali lang ako noon. Hindi ko naman alam na lolokohin lang ako ng lalaking minahal ko eh. Hindi ko naman ginusto na hindi niya ako panagutan at takasan na lang yung responsibilidad niya sa anak ko. Nagkamali ka kasi ginusto mo yon. Kung nagtinu ka lang sana at hindi lumandi ng maaga, hindi ka sana mabubuntis. Kahit ano pang sabihin niyo, buo na yung desisyon ko. Kukunin ko yung anak ko. Magkamatayan na tayo, pero hindi ko hahayaang sirain mo pati ang buhay ng apo ko. Kaninong buhay po ba yung sinira ko? Nagtanong ka pa? Kasalanan mo kung bakit namatay ang tatay mo. Ibinigay niya lahat ng gusto mo. At alam mo rin noon na may sakit siya sa puso, pero tinuloy mo pa rin yung pakikipagtanan mo. Nung lamay niya wala ka, hindi ka man lang nakasilip kasi nahihiya ka, hindi ba? Sorry, Ma.
Hindi ko naman yun sinasadya. Lola, ano po nangyayari? Dinig na dinig po yung mga boses ninyo sa labas. Anak, pasensya ka na. Narinig mo ba yung pagtatalo namin ng lola mo? Yung totoo po, kanina pa po talaga ako sa labas. Hindi lang ako pumasok agad pero narinig ko po lahat ng pinag-uusapan ninyo. Pinagtatalunan niyo pa rin ba kung kanino ako dapat mapunta? Nak, di ba? Di ba may napag-usapan tayo nung nagkita tayo sa mall? Nakapag-desisyon ka na ba? Ako yung nanay mo. Sa akin ka dapat sumama. Hahayaan mo naman akong makabawi sa'yo, di ba? Ma, hindi ko naman po kailangan sumama sa inyo para makabawi kayo sa akin. Ano ma? Yan bang tinuro niyo sa anak ko? Sinadya niyo ba na ilayo ang loob niya sa akin para kayo ang piliin niya? Huwag mo ako tinatanong yan. Kasi alam mo at malinaw na malinaw sa'yo kung sino sa atin ang nang iwan ng anak. Ma, dito ko gusto kina Lola. Huwag na po kayong umiyak. Nandito lang naman po ako palagi eh. Pwede niyo naman po akong puntahan. O kung gusto niyo, ako na lang po pupunta sa inyo. Kayo na muna mag-ina mag-usap. Basta ang desisyon ko, hindi na magbabago yon. Sa akin si Clarin. Tapos ang usapan. Anak, ayaw mo ba talagang sumama sa akin? Hindi naman po sa ayaw. Gusto ko rin naman po kayong makasama, Ma. Pero hindi naman po yung puntong sa inyo na talaga ako titira. Ma, huwag po sana kayong magagalit ha. Pero matanda na rin po kasi si Lola eh. Naging mabuti po siya sa akin. Pinalaki niya ako ng maayos. Kaya sana maintindihan niyo po kung bakit hindi ko siya kayang iwan. Napakabait mong bata. Anak, kung yan talaga yung desisyon mo, sige, hindi na kita pipilitin na sumama sa akin. Basta ha, ingatan mo ang sarili mo. Huwag mong gagayahin yung mga naging pagkakamali ko noon. Ma, kung ano po yung nagawa niyo noon, kalimutan niyo na po yun. Palayain niyo na po yung sarili ninyo sa pangit niyong nakaraan. Marami pa naman po magagandang bagay na pwedeng mangyari eh. Lalo na po ngayon, magkaka-baby na kayo. Nakakatuwa naman ang anak ko. Ang galang-galang mo. Buti na lang hindi ka sa akin nagmana. Ay. Basta, ipangako mo sa akin na magtatapos ka ha. Kahit hindi na para sa akin. Kahit para na lang sa lola at sa tita mo. Pero higit sa lahat, gawin mo yon para sa sarili mo. Papa Dudut, hindi ko po inaasahan na magiging madamdamin ang pag-uusap namin ng nanay ko. Doon ko napagtanto na mabait din naman pala siya at hindi rin naging madali ang pinagdaanan niya. Ikinuwento niya sa akin yung mga naging karanasan niya noong lumaya siya sa bahay ni na Lola at noong namatay si Lolo. Malungkot yung nangyari pero sabi niya, ako raw yung pinakamagandang nangyari sa buhay niya noong panahong yon. Noong ihatid ko si Mama sa labas ay hindi ko alam kung bakit bigla kong nakaramdam ng matinding kalungkutan. Niyakap ko siya noon at tinanaw pa hanggang sa siya ay makaalis. At nung nawala na siya sa paningin ko ay parang mas bumigat yung pakiramdam ko. Papa Dudut, yung gabi na nag-usap kami ni Mama ay hindi ko lubos akalain na yun na rin pala ang huli. Nagulat na lamang ako sa ibinalita ng tiyahin ko na dinala sa ospital ang nanay ko kinabukasan. Halos mawalan ako noon ng malay noong nalaman ko na wala na si Mama at ang anak na dinadala niya. Nagka-cardiac arrest daw siya habang natutulog. Papa Dudut, nung unang gabi ng lamay ni Mama, sinabi ko kay Lola yung ikinuwento sa akin ng nanay ko bago kami maghiwalay ng gabing nag-uusap kami. Inabuso siya ng tatay ko kaya iniwan niya ito. Pero hindi niya sinabi kina Lola yung totoong nangyari. Kitang-kita ko noon yung matinding kalungkutan sa mga mata ng lola ko matapos niyang malaman na nakaranas ng pang-aabuso si Mama.
Hanggang sa ngayon po ay nagluluksa pa rin ako sa pagkawala ng nanay ko. May pagsisisi rin po ako dahil sana napagbigyan ko pa siya na makasama ako ng mas matagal. Pero hindi na po yun mangyayari pa. Nakakalungkot man pero kailangan pa ring umusad ng buhay namin. Kinuha ko yung kaisa-isang picture namin ni mama na kalong niya ako noong baby pa ako. Sa ngayon, yung picture na lamang niya ang lagi kong tinitignan, Papa Dudut. Isa po yun sa ginawa kong inspirasyon para pagbutihan pa ang pag-aaral ko. Tutuparin ko yung mga pangarap ko sa buhay hindi lang para sa mga taong nagpalaki sa akin kundi para sa nanay ko na mananatiling buhay dito sa puso ko. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Taos-pusong pasasalamat naman po sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS para sa pagkakataong mapakinggan sa programa ninyo ang kwento ng buhay ko. More power sa inyo and God bless sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Clarin. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na kapag naglaro ka ng apoy, humanda kang mapasok. Kaya kung ayaw mong masaktan ay huwag mo nang susubukan ng kapalaran. Ikaw kabarangay, naglaro ka na ba ng apoy? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng anak ay isang pribilehiyong maituturing, lalo na kung gustong maging ina ng isang babae. Yun ang eksaktong naramdaman ko nang pinanganak ko ang panganay namin ni Joji taong 2023. Kahit na nung una ay napaisip ako kung paano ba maging mabuti at epektibong nanay. Lalo na at wala naman akong kinalakhang mother figure. Sa kabila ng lahat ay kinaya ko pa rin at patuloy na kinakaya ang pagiging ina hanggang sa ngayon. Pero hindi tungkol sa pagiging nanay ko ang pangunahing dahilan kung bakit ako napasulat sa inyong programang Barangay Love Stories. Meron pang mas importante na nais ko sanang ihingi ng payo sa ating mga kabarangay. Bago po ako magpatuloy ay itago nyo na lamang ako sa pangalang Amila. 32 years old, taga Taguig City at isang sales representative na nagtatrabaho sa isang sikat na brand ng sasakyan. Dati kong katrabaho si Georgie at nagkaroon kami ng isang anak. Nagsama kami sa isang bubong pero nitong taong 2024 ay may nangyari sa aming relasyon. Sigurado na ako sa desisyon ko. Iwanan ka na namin ng anak mo, Georgie. Ay, Amila naman. Huwag mong gawin sa akin to. At bakit hindi ko gagawin? Sige nga. May anak tayo. Hayaan mo na lang ba na lumaking wala kinikilalang ama yung bata? Mas mabuti pa na wala na siyang kilalaning ama kesa naman sa meron nga pero pulpul at batugan na kagaya mo. Sobra ka naman makapagsalita. Totoo naman sinabi ko, di ba? Na pulpul ka at batugan kasi kung hindi, sige sabihin mo, bakit nalugi yung negosyo niyo nung kaibigan mo? Di ba kasalanan mo? Di ka marunong mag-costing at mag-handle. Puro ka lang gastos. Hindi na bumabalik kapital nyo tapos ang lakas pa ng loob mo magmalaki sa akin na marami kang nalalaman sa pagpapatakbo ng negosyo? Hanggang ngayon ba naman issue pa rin sa iyo yan? Aba oo, at
bakit hindi? Sige nga. Kainis naman eh. Ikaw pa talaga may ganang mainis? Dapat nga ako yung mainis dito. Imbes kasi na maghanap ka ng mapagkakakitaan mo, pagkatapos malugi ng negosyo nyo, naging batugan ka na. Palibasa may trabaho ako kaya sa akin mo na inaasa lahat-lahat. Maghanap naman ako pero nagpapalipas lang ako ng sama ng loob dun sa nangyari sa negosyo namin. Ilang buwan ka na nagpapalipas ng sama ng loob? Hindi pa rin ba tapos yan? Kasi Alam mo, para sa akin, nagdadahilan ka na lang. hindi ako nagdadahilan ha. Hindi raw. Pero bakit hanggang ngayon wala ka pa rin matinong trabaho? Naghahanap pa nga lang. Naghahanap daw kahit puro mobile games lang yung inaatupag mo? Akala mo siguro di ko nakikita, no? Ano ba kasi nirereklamo mo dyan? Inaalagaan ko naman yung anak natin pag nasa trabaho ka. Saka wala naman tayo binabayarang upa. Kung sa pagkain naman, nakikihati-taki na mama at papa. At proud ka pa talaga na hanggang ngayon nakikipisan pa rin tayo rito sa mga magulang mo? Hindi naman sa ganun. Pagiging practical yung tawag doon. Ibang klase. Pagiging practical daw. Sabihin mo, masyado ka nalang naging kampante na umasa sa kanila kahit na matanda ka na. Matanong nga kita, di ka man lang ba nakakaramdam ng kahihiyan dyan sa katawan mo dahil hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa mga magulang mo? Bakit naman ako mahihiya? Sabi mo nga, mga magulang ko naman sila. So ibig sabihin wala nga? Meron pala. Nahihiya rin ako sa kanila. Kung nahihiya ka, sana nagsisikap ka. Kaya lang sa nakikita ko walang hiya ka talaga, Joji. Grabe naman. Totoo naman eh. Oo, grabe ako. Wala ka bang pangarap sa amin ng anak mo? Ni minsan ba di pumasok dyan sa utak mo na ibukod kami para makapagsimula tayo ng buhay natin bilang pamilya? Nangarap naman ako pero… Puro ka pero. Wala ka talagang pangarap hanggang salita ka lang. Kaya diyan ka na. Bahala ka na sa buhay mo. Please, Amila. Huwag mo kong iwanan. Parang awa mo na. Wala na akong awa. Ubos na. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Kayo ang buhay ko. Wow ha? Ngayon may pasabi-sabi ka pa ng ganyan? Akala mo ba mauuto mo pa ako? Kung noon, oo. Kasi naniwala at nagtiwala ako na magbabago ka. Na marirealize mo mga pagkukulang mo sa amin ng anak mo bilang padre de pamilya. Pero ngayon, nek-nek mo. Hindi mo na mabibilog-ulo ko, Joji. Anong gusto mong gawin ko? Sabihin mo, gagawin ko. Wala. Di ba gusto mo ako maghanap ng trabaho? Sige, maghanap ako ngayon din. Wag na. Baka manghingi ka pa sa akin ng pamasahe at pangkain mo pag nagutom ka sa labas. Mapagastos pa ako sa'yo. Oy, Amila, sumusobra ka na talaga ha? Ikaw nga sobra-sobra na yung katamaran at kapulpulan mo. Nagreklamo ba ako? Ngayon lang, dahil punong-puno na ako. Isipin mo na lang kung anong magiging future namin ng anak mo sa'yo. Wala. Kaya mabuti pa ako na lang mag-isa magpalaki sa kanya. Magkanya-kanya na tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Papadudot naging magkatrabaho kami ni Joji at doon kami nagkakilala taong 2021. Naging magkaibigan kami lalo at iisa lang ang grupo namin. Kami lang yung single ng mga panahong yon kaya sinimulan kaming tuksuhin ng mga kasamahan namin sa isa't isa. Noong una ay sinakyan ko lamang ang pang-aasar nila dahil baka tumigil din sila kinatagalan. Lalo na at nagpahayag na rin ako na wala pa akong interes na pumasok sa relasyon matapos ang breakup namin ng ex-boyfriend ko noong pandemic. Matagal din kasi kaming naging mag-on at umabot din ng 7 taon kaya sinabi ko sa sarili ko na gusto ko munang enjoyin ang pagiging single ko. Kaya lang ay hindi pa rin tumigil ang mga kasamahan namin sa trabaho sa panunukso sa amin ni Joji. Hanggang sa napansin ko na lamang na kinagiliwan na niya yon. At kapag naiinis ako sa mga pang-aasar nila, papadudot ay sinasabihan nila akong KJ o Killjoy. Sa huli inamin sa akin ni Joji na nahulog na siya sa akin. Sa totoo lang ay hindi ko naman naramdaman na masamang tao siya. Mabait siya at may itsura naman. At kahit na noong sinabi kong hindi pa ako ready makipagrelasyon, ay nirespeto niya yon. Kinatagalan, tinanong niya kung pwede akong ligawan. Sa isip ko ay ligaw pa lang naman.
Hindi pa sigurado kung sasagutin ko na siya. In short ay pumayag ako, kaya lang dala ng kalasingan at bugso ng damdamin noong isang beses na nagkayayaan kaming uminom ng mga katrabaho namin ay doon na may nangyari sa amin ni Georgie. Bali nag-check-in kami noon sa isang motel sa Pasig para magpalipas ng gabi. Alam ko naman na kasalanan ko rin dahil naging mapusok ako ng gabing yon. At laking takot at pagsisisi ko nang mabuntis ako ni Georgie. Pinanagutan naman niya ako at binahay. Tumira kami sa kanila kasama ang parents niya at 2 nakatatandang kapatid na lalaki. Pero sa loob lang ng ilang buwan hanggang sa makapanganak ako ay hindi na talaga kami naging okay ng dati kong kinakasama. Lalo na at 2 buwan bago ko manganak ay nag-resign siya sa trabaho namin para makipag-business partner sa kaibigan niya. Pero makalipas lamang ng 2 buwan ay nalugi ang negosyo nila. Hindi na bumalik ang drive ni Georgie sa pagtatrabaho hanggang sa makapanganak ako. At nung matapos ang maternity leave ko ay ako na ang naghanap buhay sa amin. Makalipas ang 6 na buwan simula na maghiwalay kami ni Georgie ay hindi sinasadyang nag-cruise naman ang landas namin ng panganay niyang kapatid na si Bernie Papa Dudut. Uy, ang mahal dito sa kinainan natin. Huwag kang mag-alala. Treat ko naman since ako yung nagyaya sa yung kumain dito. Alam ko, pero nakakahiya pa rin. May trabaho naman ako, pero nagtitipid kasi ako ngayon lalo na nagagatas at diaper pa yung anak ko. Oo, ayan oh. Kakabili ko pa nga lang. Galing ako sa grocery bago mo ako nakita dun sa sakayan ng mga UV. Oo nga eh. Sakto. Kaka-out ko pa lang sa shift ko. Sipag mo talaga. Kahit linggo nagtatrabaho. Wala ba kayong off? Meron naman pero depende kung kailanganin sa ospital. Magjo-duty talaga kahit nakasarapan pa ng tulog mo. Ganun talaga. Ito yung pinili kong propesyon. Hindi ba mahirap maging nurse dito sa Pinas? Mahirap. Parang lahat naman ng trabaho mahirap. Pero masaya ako na pinaglilingkuran ng bansa natin. Sa bagay. Pero di ba uso na yung ibang kababayan natin na nurse nag-a-abroad? Oo, matagal na namang ganun ang sistema. Ikaw ba, hindi mo ba naisip na mag-abroad? Curious lang kasi di hamak na mas malaki kikitain mo doon kaysa dito. Oo nga, kaya lang kailangan ako ng mga kababayan natin. Siguro sa iba, di nila maiintindihan tong prinsipyo ko. Pero masaya naman ako sa ginagawa ko. At hindi ko naiisip na mag-abroad para lang kumita ng malaki. Tama ka naman, pero sigurado akong maiisip mo rin yun pag nagkaanak ka na. Iba rin talaga pag may anak na. Uunahin mo talaga ang kapakanan niya. Oo naman, anak muna bago ang sariling prinsipyo. Pero don't get me wrong ha, bilib ako sa'yo at sa lahat ng mga nurse na piniling magtrabaho rito sa Pilipinas. Kayo kaya at iba pang nasa medical field ang modern hero dito. Lalo na nung nag-pandemic. Thank you. Huwag ka mag-thank you. Totoo lang sinasabi ko. Kumusta na pala kayo ng pamangkin ko? Okay naman kami. Bibong bata yung pamangkin mo. Magana rin kumain. Natutuwa nga ako dun kasi di mahirap alagaan eh. Speaking of, sino pala nagbabantay sa kanya pag nasa trabaho ka? Yung mama ko. Pero tsahin ko talaga yun ah. Ibig sabihin, doon kayo nakikituloy ngayon? Oo. Malayo ko siyang kamag-anak sa mother side. Third cousin ng nanay ko. Mag-isa lang siya sa bahay nila ngayon matapos mamatay sa stroke ng asawa niya last year. May mga anak naman, 2 babae. Pero nasa ibang bansa na pareho. Okay naman kayo doon? Oo, mabait yung tsahin ko, para ko na siyang nanay. Ako lang talaga yung medyo pasaway nung kabataan ko kasi di ako nakinig sa kanya. Talaga? Ibig sabihin, tumira ka na rin sa kanila noon? Oo, inampun niya ako at pinag-aral nila ng asawa niya sa kolehiyo. Kaya lang pasaway talaga ako. Di ko tinapos hanggang 2nd year lang tapos nagtrabaho na ako. Umalis na rin ako sa kanila noon gawa ng hiya. Pero di naman talaga ako lumaki sa kanila ha.
18 anyos na ako nung napadpad ako sa poder nila. Galing ako nun sa Aklan, lumuwas lang dito nung namatay tatay ko. Wala rin naman akong nanay, sumakabilang bahay na raw sabi ng kamag-anak namin. Grabe, ang dami mo palang pinagdaanan, bata ka pa lang. Medyo. Marami rin akong mga maling desisyon sa buhay na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko. Katulad na lang nung sana nagtapos ako ng pag-aaral para kahit paano maganda naman yung trabaho ko. Sapat lang kasi para sa amin ng anak ko yung sinusweldo ko. Minsan kulang pa. Bakit? Hindi ba nagpapadala ng pera sa inyo si Georgie? Naku, hindi. Pero di ko na rin naman siya hinihingan kasi saan naman siya kukuha ng pera na ipapadala sa amin, di ba? Kung sa mga magulang niyo pa siya manghihingi, ako na ang nahihiya. Kaya nga nag-decide na ako makipaghiwalay sa kapatid mo. Ay, nalungkot talaga kami ng husto nung umalis ka sa bahay. Lalo na sina mama at papa. Lagi nilang hinahanap yung apo nila. Tungkol sa bagay na yan, wala naman akong intensyon na ilayo sa inyo yung anak ko. Di pa lang talaga ako handang ipakita siya kay Georgie. Pero sa nakikita ko naman, nagbago na si Georgie. Sa ngayon, nagsisikap siya na makapaghanap ng trabaho para raw may mukha na siyang ihaharap sa inyo. Ilang buwan na kaming hiwalay, hindi pa rin ba siya nakakahanap ng bagong trabaho? May nahanap at napasukan naman pero di nagtatagal. Ewan, sabi niya depressed daw siya. Hindi makapag-focus gawa ng lagi kayong iniisip. Amila, wala na ba talagang chance na magkabalikan kayo ng kapatid ko? Gusto mo bang malaman ng totoo? Oo. Hindi ko alam. Okay naman kami ng anak ko. Masaya kami kahit kaming dalawa lang. Nakakapagod maging nanay at tatay sa anak namin pero kinakaya ko. Ay, hindi rin naman kita masisisi kung masyado ka nang napuno at napagod kay Georgie. Kasalanan din naman kasi talaga niya. Papadudot simula nang maghiwalay kami ni Georgie ay in-unfriend ko na rin sa social media ang lahat ng miyembro ng pamilya niya. Desidido na kasi akong kalimutan sila at magsimula ng bagong buhay kasama ang anak ko. Kaya nga hindi ko napigilang makonsensya nang banggitin ni Bernie ang pang-unfriend ko sa kanya sa kwentuhan namin ng araw na yon. Lalo't wala naman siyang ginagawang mali sa akin noon. Sa dalawang kuya ni Georgie, si Bernie ang pinakamabait, maginoo, gentleman at guwapo. Nung unang beses na dinala ko ng dati kong kinakasama sa bahay nila para makilala ang pamilya niya, ay napansin ko na talaga si Bernie. Nagtatrabaho siya bilang isang nurse, maasikaso siya sa akin ng mga panahong yon. Palibhasa ay masaya raw siya dahil magkakapamangkin na raw sila. Sa buong panahon ng pamamalagi ko kina Georgie ay nakuha ni Bernie ang buong atensyon ko. At kahit hanggang sa pag-uwi ay si Bernie ang tumatakbo sa aking isipan imbis na ang dati kong kinakasama at tatay ng magiging anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago kami naghiwalay ng landas ni Bernie, noong nagkita kami ay nagkapalitan kami ng social media. Gusto niya raw kasing makumusta ang pamangkin niya kaya hindi na ako tumutol pa. Hindi ko naman sila tinanggalan ng karapatan sa ano ko pero ayoko na talagang makisama kay Georgie. Para sa akin ay masyadong pabuhat ang taong yon. At nakampante na lamang sa buhay na sinusuportahan ng mga magulang nila. Batugan pa at kung kailan ako nag-decide na tapusin na ang lahat sa amin saka pa lamang sasaniba ng kusa na maghanap ng trabaho. Kaya nga wala talaga akong ka-interes kay Georgie noong nagkikwento tungkol sa kanya ang Kuya Bernie niya. Kunwari ay may pakialam ako pero wala na talaga. Ganon pala kapag napagod ka na at naging manhid. Sa pagpapatuloy ng kwento ko ay nagkaroon kami ng constant communication ni Bernie sa Messenger. Pero tungkol lang naman sa anak ko na pamangkin niya ang aming pinag-uusapan. Isang araw, in-invite niya ako na pumunta sa kanila dahil birthday ng papa nila. Ayoko sanang umaten pero noong parang naglambing na siya sa akin na gusto raw makita ng parents nila ang anak ko, ay hindi ko na siya natiis pa.
Ayos lang naman talaga sa akin na pumunta sa kanila. May isang tao lang na ayokong makita ang pagmumukha, Papa Dudut. Amira, anong ginagawa mo rito? Ano bang klaseng tanong yan? Eh di inimbitahan ako rito. Sino nag-imbita sa'yo eh? Halos wala na kaming kontak sa inyo ng anak ko. Ako ang nag-imbita sa kanila rito sa bahay. Ikaw kuya? Oo, may masama ba doon? Wala, pero paano kayo nagkaroon ng kontak ng ex ko? Wala ka na sigurong pakialam doon. Anong wala eh? Nanay ka pa rin ng anak ko. Tapos wala akong kontak sa'yo pero si kuya meron? Kumalma ka nga muna. Paano ako kakalma? Sige nga. Hindi mo sinabi sa akin na nagkakausap pala kayo ni Amila. Baka naman sinusulot mo na siya sa akin ha? Hinay-hinay ka sa pagsasalita mo, Joji. Baka nakakalimutan mong kuya mo pa rin ako. Walang kuya pag pag-ibig na pinag-uusapan. Siraulong to. Ano ba yung pinagsasabi mo? Eh wala naman kaming relasyon ni Bernie. Saka nung nakaraang araw lang naman kami nagkaroon ng contact dahil aksidente kaming nagkita matapos kong mamili sa grocery. Masyado ka malisyoso. Naninigurado lang naman ako. At bakit kailangan mong manigurado eh hindi rin naman tayo? Eh kasi, syempre, bakit pa rin tignan yun no? Naging tayo. May anak pa nga tapos papatol ka sa kuya ko? Alam mo, kung hindi lang birthday ni Papa, baka kanina ko pa pinadugo sa suntok yung bunganga mo. Napakabastos mo. Pati ako na kapatid mo, pinag-iisipan mo ng ganyan? Mahirap na. Hirap sa'yo, masyado kang sigurista na wala sa lugar. Di na ako magtataka bakit iniwan ka ni Amila eh. Ano sinabi mo? Ulitin mo para masapa kita. Mahiya ka nga. Gagawa ka pa talaga ng eksena sa birthday ni Papa. Ikaw nga walang iya eh. Inibita mo si Amila. Hindi mo man lang sinabi sa akin. Alam ba nila mama at papa na pupunta sa larito ng anak namin? Oo, alam nila. Kaya expected nila pagdating ng mag-ina mo. Ewan ko ba naman kung nasa ang lupalop ng daigdig yung utak mo nung sinabi ko yun sa dinner natin last time. Di ka nakikinig. Tapos ako pa sisisihin mo na wala kang alam sa pagpunta nila rito sa bahay? Ha? Hindi ko nga talaga alam. Ay, kahit kailan talaga, Joji. Mag-sorry ka sa kuya mo. Nakakahiya ka. Ayoko nga. Hindi ka lang sigurista na wala sa lugar. Ma-pride ka rin. Bahala ka kung anong gusto mo sabihin. Maiwan ko na kayo. Maglalaro na lang kami ng anak ko. Tingnan mo yung taong yun. Hindi pa rin pala nagbabago. Pasensya ka na kung ganun pa rin ugali ni Joji. Ako nga dapat humingi ng pasensya sa'yo eh. Napagkamalan pa niya tayong may relasyon kahit wala naman. Naiintindihan ko naman yung galit niya pero kapatid niya ako. Hindi ko magagawa yung iniisip niya. Hindi ko siya maintindihan kasi hiwalay na rin naman kami. Wala na siyang dapat pakialam kung gustuhin kong pumasok sa panibagong relasyon. Bakit? May bago ka na bang nagugustuhan? Ha? Wala pa pero in the future ba? Okay. Pero tingin ko, kaya nagkakaganon si Joji dahil mahal ka pa rin niya. Talaga? Oo, sabi mo nga, ma-pride siya. Kaya di niya talaga kayang aminin yung nararamdaman niya. Pero halatang halata siya masyado. Anong masasabi mo? Ewan ko, di ko alam kung matutuwa ako o maiinis. Mabuti pa, kalimutan mo na lang yung tinanong ko. Ayoko namang masira yung mood mo. Pumunta kayo rito para sa birthday ni Papa at hindi sa kung anong family drama. Tama ka. Ayoko magpaka-stress kaya sana lubayan ako ng kapatid mo. Para kasi siyang stress na nagkatawang tao. Sa tono mo, parang wala ka na talagang natitirang pagmamahal sa kapatid ko ah. Para sa akin, tatay pa rin naman siya ng anak namin. Pero hindi ko na alam kung may lugar pa siya sa puso ko, kung sakaling plano niyang makipagbalikan. Hindi naman sa pinangungunahan kita pero baka nasasabi mo lang yan sa ngayon. Hindi ako sigurado. Depende kung mag-iiba ang ihip ng hangin. Sabi mo nga, di ka na magtataka bakit kami naghiwalay ni Joji. Oo, kitang-kita ko na napaka-immature ng kapatid kong yan. Nakakahiya. Ewan ko ba dyan? Walang minana sa inyo ng isa niyo pang kapatid. Ang layo sa ugali niyo. Papa Dudut, nasira na ang buong panahon na nandun ako sa bahay nila Bernie nang dahil kay Joji. Walang minuto na hindi niya ako pineste ng mga tanong kung bakit nag-uusap kami ng kuya niya. At kahit na sinabi ko naman
na noon lang ulit kami nagkaroon ng komunikasyon at pawang tungkol lang sa bata, ang pinag-uusapan namin ay hindi talaga naniwala si Georgie. Bukod doon ay lagi pa niya akong tinatabihan. Bagay na kinairita ko pero hindi ko na lamang pinapahalata. Natapos ang dinner na yon nang masama ang loob ko kay Georgie. At hanggang sa makauwi kami ng anak ko sa bahay ay naiinis pa rin ako dahil sinira niya ang mood ko. Buti na lang at nandun si Bernie para pambalanse. Pero ewan ko ba kay Georgie dahil halatang halata na pinagsesenosan ang sariling kapatid. Makalipas ang 3 araw ay nagulat ako nang chinata ko ni Georgie sa messenger. Sinabi niya na gusto niyang makipagkita sa akin. Nung una ay hindi ako pumayag dahil busy ako sa trabaho pero ang totoo ay ayoko lang. Kaso'y makulit siya at nagmamakaawa na huwag ko siyang i-block. Sakto't gagawin ko sana yon, yung pambablock sa kanya sa messenger. Sa huli ay pumayag din ako makipagkita sa dati kong kinakasama, Papa Dudut. Natatandaan ko, paborito mo rito sa cafe na to kaya dito kita dinala. Ah, oo. Paborito ko nga rito. Natatandaan ko pa rin yung kape na gustong-gusto mong in-order dito. Pati yung cake na kaparis nun. Ano ba kasing kailangan mo? Ha? Sabi ko, ano bang kailangan mo? Bakit mo ako kinukulit na makipagkita sa'yo? Pwede bang mamaya ko na sabihin? Umorder muna tayo para makakain tayo. Hindi ako pumayag makipagkita sa'yo para kumain kasama ka. Kaya sabihin mo na kung anong kailangan mo sa akin. Camila naman. Bakit? Ano bang ginawa ko? Medyo tumataas yung boses mo. Nakakahiya pinagtitinginan na tayo ng tao. Ay, nakakainis ka kasi. Ayaw mo pa akong diretsuhin, dami mo pang cheche-bureche. Ay, sige, para lang malaman mo. Nakipagkita ako sa'yo para makausap ka. Tungkol saan ba? Tungkol sa atin. Anong tungkol sa atin pinagsasasabi mo? Sa pamilya natin. Napag-isip-isip ko kasi na gusto ko nang ayusin ang pamilya natin. Hindi ako naniniwala na bigla mo lang yan naisip. Kilala kita, Georgie. Wag ako. Napag-isip-isip ko nga. Pero mas lalo ko lang na-realize nung kinausap ako ni Kuya Bernie. Ha? Anong pinag-usapan niyo ni Bernie? Marami pero nagsimula yun nung tanongin niya ako kung mahal pa ba kita. Sabi ko, oo, mahal pa kita. Ang totoo, hindi naman nawala yung feelings ko sa'yo kahit na naghiwalay na tayo. Tapos sinundan niya ako ng tanong na kung bibigyan ako ng isa pang pagkakataon para ayusin ang pamilya natin, susunggaban ko raw ba? Sabi ko, oo naman. Kaya hiningi ko sa kanya yung pangalan mo sa messenger at naglakas loob akong i-chat ka. Ah, o tapos? Anong gusto mong gawin ko ngayon? Ayaw mo ba na maayos pa ang pamilya natin? Ayaw mo bang lumaki na may kinikilalang tatay yung anak natin? Sino ba namang ayaw nun? Siyempre gusto ko pero… Pero ano? Nag-aalangan ako. Alam mo naman kung bakit, diba? Nakakatakot sumugal sa'yo tapos sa dulo matatalo lang uli ako. Pangako, hindi ka na matatalo dahil gagawin kong lahat para may panalo tong pamilya natin. Magiging matino akong padre de pamilya, tatay sa anak natin at kinakasama sa'yo. Bigyan mo lang ulit ako ng isa pang pagkakataon para mapatunayan kong sarili ko sa inyo ng anak natin. Hindi ko alam, Georgie. Hindi naman din kasi biro yung mga pinagdaanan ko noon kasama ka. Ngayon na nakaalis na ako sa sitwasyon na yon, gugustuhin ko pa bang bumalik? May parte sa akin na gustong tanggapin yung inaalok mo kasi sino ba namang magulang na naghahangad na magkaroon ng wasak na pamilya ang anak niya, di ba? Wala. Napagdaanan ko na yan eh. Alam ko yung pakiramdam pero may isa pang parte sa akin na nagsasabi na baka mag-aksaya lang ako ng panahon pag pinayagan pa kitang makabalik uli sa buhay namin ng anak ko. Pero hindi naman ako masamang tao. Nagkulang lang ako sa inyo ng anak natin. Lang? Kailan naging lang ang pagkukulang? Ewan, pero isang beses lang naman yun. Anong isang beses? Maraming beses na yun, hindi ko lang sinabi sa'yo. Sana sinabi mo para alam ko kung saan ako nagkulang sa inyo. Ay, wow ha? Kailangan ba talagang sabihin sa'yo ang lahat? Hindi ba pwedeng makiramdam ka? Sobrang manhid mo naman yata. Ay, di sorry.
Akala mo siguro maaayos ng sorry mo ang lahat, no? Alam ko na hindi maaayos yung mga bagay na nagawa ko na. Nagawa ko na nga, hindi ba? Nasa nakaraan na. Pero meron pa namang ngayon at hinaharap. Yung ngayon at hinaharap na sinasabi mo, kaya ko nang ayusin ng mag-isa. Kailangan mo pa rin ng katuwang lalo na sa pagpapalaki ng anak natin. Kung ngayon nakakaya mo pa dahil hindi pa siya nag-aaral, paano na pag lumaki na siya? Sige nga. Nandiyan ka naman, di ba? Di tulungan mo ko. Magpakatatay ka sa anak natin, pero hanggang dun na lang yon. Hindi pamilya matatawag yung ganong setup. Ang alam kong pamilya yung merong nanay at tatay sa isang tahanan. Hindi nanay lang. Hindi rin tatay lang. Ha? Saan mo naman napulot yan 2024 na? Yung nalalaman mo, panahon pa yata ng mga Hapon. Please, Amila. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, hindi na sasakit ang ulo mo sa akin. Hindi na ako magiging batugan. Magsisikap na ako para sa'yo at sa anak natin. Papadudot, ramdam ko na sincero si Georgie sa mga sinabi niya sa akin ng araw na yon. At kahit na noong una ay naiinis ako sa desisyon niyang ayusin namin ang pamilya namin, deep inside ay nakaramdam naman ako ng kaligayahan. Dahil alam kong posibleng maayos pa ang pamilya namin at hindi lalaking walang kinikilalang ama ang aming anak. Pero pag uwi ko sa bahay namin ay narealize kong hindi ko pala talaga gustong makasama si Georgie. Ni ayoko maayos ang pamilya namin. Masyado lang akong nadala sa paiyak-iyak at paawa effect niya noong magkausap kami. Hindi pa naman ako pumapayag na ayusin namin ang aming relasyon dahil wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Kung bakit kasi hindi ko pa siya nagawang diretsuhin noong panahong yon, di sana'y wala na akong problema, papadudot. Ayokong lumabas na pinapaasa ko siya. Gayong alam ko sa sarili ko na hindi ko na siya gusto. Dahil ang totoo ay meron na akong ibang gusto. At yun ay walang iba, kundi ang Kuya Bernie niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, napansin ko noong simulang ayusin ni Georgie ang relasyon namin ay dumalang naman ang pangungumusta sa amin ni Bernie. Aaminin kong nakaramdam ako ng tampo sa kanya kahit na hindi naman niya kami responsibilidad ng anak ko. Masyado lang siguro akong nasanay na mabilis siya na mag-reply kapag nagchat-chat ako. Pero kahit marami na akong sinend na picture at video ng anak ko, ay hindi man lang niya magawang isin. Doon ako tuluyang nainis kay Bernie pero alam ko naman sa sarili ko na wala siyang ginawang mali sa akin. Meanwhile, kapag si Georgie naman ang nagchat-chat sa akin ay hindi ko naman siya kaagad nire-replyan. Nagdadahilan na lamang ako pero minsan ay nagtatampo siya. Kaya nga kahit napipilitan ay chinachat ko na lamang siya pero puro anak lang namin ang pinag-uusapan namin. One time, in-invite ako ni Georgie na pumunta sa kanila dahil wedding anniversary ng parents nila at may pa-dinner sa bahay. Walang pag-atubili akong umuo dahil naisip ko ay makikita ko doon si Bernie. Excited akong maghanap ng sexy na maisusuot at agad akong nagpaganda, Papa Dudut. Georgie, hanggang CR ba naman? Plano mo akong sundan? Naisip ko lang naman na baka gusto mo. Gusto kong gumamit ng CR. Ano bang kababuyan yung nasa isip mo? Grabe ka naman. Kababuyan agad? Oo. Bakit? Hindi ba? Kitang-kita dyan sa mukha mo yung kamanyakan. Hoy, below the belt na yun ha. Kung ayaw mo nasasabihan nun, lubay-lubayan mo ko. Hindi ko lang mapigilan na lubayan ka. Kasi ang sexy mo dyan sa suot mo. Tapos, ang ganda-ganda mo pa ngayon. For your information, matagal na akong sexy at maganda. Ay, totoo rin naman yan. Pwede ba? Huwag mo nga akong utuin. Hindi naman kita inuuto. Sinasabi ko lang yung totoo. Basta, naalibadbaran ako sa pinagsasasabi mo. Sige na, doon ka na. Naihihina nga yung tao, dinadaldal mo pa ako.
O sige, pero bilisan mo lang ha. Sino ka para sundin ko? Di mo hawak oras ko, no? Sungit naman. Sige na, alis na sabi. Ito na nga oh, aalis na. Lalakad na paalis oh. Tagal namang umalis ang kapatid kong yun. Kanina pa ako sa CR eh. Sino pa kasi may sabing dyan ka sa CR magtago? Sino pa ba? E di ikaw. Sorry na, pero ewan ko ba dyan kay Joji masyadong tagal umalis. Ano ba kasing pag-uusapan natin? Saka bakit dito sa… Sandali, isara na natin tong pinto para meron tayong konting privacy. Amila, ano bang ginagawa mo? Hinahan mo lang yung boses mo kung ayaw mong may makarinig sa atin dito. Sige, pero sabihin mo na sa akin, Daylan, bakit gusto mo akong kausapin? Hindi ka na kasi nagre-reply sa mga chat ko. Anong nangyari? Wala naman. Busy lang ako sa trabaho. Di ako naniniwala sa'yo. Dati naman nakaka-reply ka kahit gaano ka pa ka-busy eh. Ano naman ba sa'yo kung di ako nakakapag-reply? Nakuha mo pang magtanong, malaking bagay kaya sa akin yung nakakausap ka. Bakit naman? Hindi pa ba halata? Siyempre gusto kita. Nababaliw ka na ba? Baliw na kung baliw pero yun naman ang totoo. Saka matagal na itong nararamdaman ko sa'yo. Pinigilan ko lang dahil may relasyon kami ng kapatid mo. Pero ngayon hiwalay na kami. Baka naman… Hindi pwede. At bakit hindi? Dahil pilit inaayos ni Joji ang pamilya niyo. Tapos gusto mo sirain ko lang yun? Hindi mo naman sisirain ng matagal ng sira. Saka wala naman akong feelings kay Joji. Hindi ko na siya mahal. Ewan, di ko naman yata talaga siya minahal. Napakasama mo, Amila. Masama na kung masama pero ikaw ba? Wala ka bang nararamdaman sa akin? Wala. Hindi ako naniniwala sa'yo. Problema mo na yun. Akin na kamay mo. Anong gagawin mo? Akin na. Hawakan mo ko, Bernie. Please, hawakan mo ko. Amila, ano ba? Ngayon, sabihin mo na wala kang nararamdaman sa akin. Kung alam mo lang na sinuot ko tong sexy na damit na to para sa'yo. Nag-ayos ako, nagpaganda para lang sa'yo. Hahayaan mo na lang ba na masolo ako ng kapatid mo? Hindi na kita maintindihan. Eh di wag mo akong intindihin. Pero ikaw, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Nag-aalinlangan ka. Kitang-kita naman sa mga mata mo na gusto mo ko kaya wag ka nang mahiya. Iyong-iyo ako, Bernie. Hawakan mo pa ako. Akin na yung kamay mo. Ay, nasisiraan ka na. Sirang-sira na ako sa'yo. Sige pa. Hawakan mo ako. Ganyan nga. Sayong-sayo ang katawan ko, Bernie. Napaka-sexy mo nga. Halika mo naman ako. Ha? Sabi ko, halikan mo ko. Lubos-lubusin na natin, paligayahin mo ko. Papadudot abot langit ang kaba namin ni Bernie nang magmilagro kami sa loob ng CR ng gabing yon. Saglit lamang yon pero merong nangyari sa amin. Bago kami lumabas ay sinigurado muna niyang walang makakakita sa amin. Tapos ay nagkasundo kami. Nakalimutan ang nangyari dahil mali yun. Dapat kami raw ni Joji ang magkasama at magkatuluyan. Sa isip ko ay tutol ako pero ano na lamang ang sasabihin sa akin ng mga magulang nila sakaling malaman nila ang katotohanan. Natapos ang dinner na yon na punong-puno kami ng pagkailang ni Bernie sa isa't isa. Nalungkot ako ng husto dahil hindi man lang niya ako magawang tignan ng diretsyo at kausapin. Maaga rin siyang nagkulong sa kwarto niya after dinner pero feeling ko ay iniiwasan niya lamang ako. Nasasaktan ang puso ko dahil pakiramdam ko ay para bang kung anong nakakadiring bagay o may malubhang sakit ang turing niya sa akin. Hindi ako sanay dahil ang kilala kong Bernie ay mabait at maalaga sa amin ang anak ko. Lumipas ang 3 araw, wala pa ring reply si Bernie sa mga messages ko. Halatang iniiwasan niya ako kaya labis akong nasasaktan, papadudot.
Ayos ka lang ba, Amila? Ha? Oh, oo. Bakit mo naman natanong? Napansin ko lang na kanina ka pa nakatulala dyan. Actually, may kinukwento ko pero tinigil ko na. Kasi mukhang hindi ka naman nakikinig. Sorry, medyo pagod lang. Sa trabaho ba yan o sa anak natin? Pareho. Kulang ako sa tulog, lalo na nagkasakit din yung anak natin. Ilang gabi akong puyat. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Sana natulungan kita sa pag-aalaga sa kanya. Ayos na, magaling na yung anak natin kaya huwag ka nang mag-alala. Pero sa'yo naman ako mag-aalala. Bakit? Mukha ka kasi magkakasakit eh. Kulang nga lang ako sa tulog. Bigla tuloy ako na konsensya dahil niyaya pa kita lumabas. Buti alam mo. Ay, sorry na. In my defense, may importante rin kasi akong gustong sabihin sa'yo. Gaano ba yan ka-importante at di mo na lang chinat? Importante nga. Kung sa chat ko sasabihin hindi ko na magagawa to. Asa na ba yun? Ano yan? Teka, ito. Nahanap ko na. Amila, alam kong marami akong pagkukulang sa'yo at sa anak natin. Pero nangako ko sa sarili ko na babawi ako. Magiging mabuting padre de pamilya ako sa inyo at gagawin ko lahat para ibigay sa inyo ng anak natin ang masaganang buhay. Sandali nga lang. Nagpo-propose ka ba? Oo, tignan mo yung laman ng box. Napakagandang singsing, hindi ba? Para sa'yo yan. Sa akin? Oo. Sinabi kasi ng Kuya Bernie ko na kung mahal kita, yayain raw kita magpakasal. Sa totoo lang, matagal ko na yung gustong gawin. Hindi pa lang ako nagkakalakas ng loob na mag-propose sa'yo. Kumbaga, naghihintay pa ako ng tamang panahon. Pero naisip ko na hindi naman darating yung tamang panahon pag hinintay mo yon. Naguguluhan ako, Joji. Saan? Sa mga sinasabi mo, sa lahat-lahat. Diyan sa pagpapropose mo. Anong magulo, desidido na nga ako. Aayusin ko na nga yung relasyon at pamilya natin, hindi ba? Sa palagay mo, maaayos yun sa pagyaya mo sa aking magpakasal? Bakit naman hindi? Nagtatanong ka pa? Hindi nga ako pumayag na magkaayos tayo. Ikaw lang yung pilit na magkabalikan tayo alang-alang sa anak natin. Pero kung ako yung tatanungin mo, ayoko na talaga. May iba ka na bang mahal? Oo, meron na. At hindi ikaw yon. Sino? Si Kuya Bernie ba? Siyempre hindi. Sa bagay, hindi ka papatulan nun kasi may girlfriend na yon. Anong sinabi mo? Sabi ko may girlfriend na si Kuya. Nagulat nga kami dahil wala naman sa bokabularyo nun yung pagsusyota. Tapos nung nakaraan lang may bigla siya pinakilala sa amin. May girlfriend na siya? Oo, matagal na raw pala niyang gusto yung babae. Dito lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ligawan. Natawa nga ako kasi may pagkatorpe rin pala yung kuya ko. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit parang naluluha ka dyan? Wala. Napuwing lang yung mata ko. Sigurado ka? Oo nga. Sabihin mo kay Bernie, congratulations ka mo. Makakarating. Paano naman yung tungkol sa atin? Anong tungkol sa atin? Ito, yung singsing. Anong gusto mong gawin ko dyan? Ay, uulitin ko ha. Nagpo-propose ako sa'yo ngayon, Amila. Gusto ko na maging asawa ka. Tinatanggap mo ba? Hindi! Ano nangyayari sa'yo? Ayos ka lang ba? Iabot mo na lang yung tubig kesa magtanong ka na kung ano-ano dyan. Sige. Oo, yan. Ayun na yung tubig. Kamusta na pakiramdam mo? Medyo nahihilo lang. Saka nasusuka. Baka may nakain kang panis o ano? Bakit naman ako kakain ng panis? Sige nga. Naisip ko lang naman dahil nasusuka ka. Ganun ako pag nakakakain ng panis eh. Ewan ko sa'yo. Ginaya mo pa ako sa'yo. Hindi ako makain ng panis katulad mo, no? Grabe ka naman. Aksidente lang naman yun. Hindi ko kasi napasingaw yung pinabaon na kanin ni Mama. Mainit pa. Dapat pinalipas ko muna ng ilang minuto bago tinakpan. Ayun, napaalis tuloy. Hindi ko naman tinatanong. Hindi rin ako interesado sa kwentong panis mo. Mabuti pa uwi na lang ako. Ang sama-sama na ng pakiramdam ko, binubwisit mo pa ako. Papadudot, hinatid ako ni Georgie sa bahay namin noong gabing yon na masamang-masama ang pakiramdam.
Ewan ko pero kakaiba talaga ang nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang hindi simpleng puyat dahil kung ganun lang yon, bakit ako masusuka? Parang may kumakayod na kung ano sa sikmura ko dahilan para maduwan ako. Nagpahinga ako buong gabi at nag-leave sa trabaho kinabukasan. Pagkagising ko noong umaga ay nakita ko ang padalang bulaklak at mga prutas ni Joji. Natouch naman ako sa ginawa niyang yon at aaminin kong napagaan ng mga magagandang bulaklak ang masama kong pakiramdam. Lumipas ang 2 araw at hindi pa rin nawala ang sintomas ng pagsusuka ko. Doon ako kinabahan dahil huling beses na naranasan ko yon ay noong nagpositibo ako sa pagbubuntis sa anak namin ni Joji. Bukod doon ay doon ko lang din napagtanto na delay ang menstruation ko. Kaya nga kahit kabado ay ginawa ko ang alam kong dapat kong gawin para malaman kung tama ang hinala ko. Nag-PT ako at lumabas doon na positibo. Buntis ako sa anak namin ni Bernie. Imbis na magtatalon sa tuwa ay napahagulhol ako ng iyak. Takot na takot ako at hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto kong sabihin kay Bernie ang katotohanan pero alam kong wala na siyang pakialam sa akin, Papa Dudut. May girlfriend na nga siya, hindi ba, at ayoko namang makagulo sa relasyon nila. Pero paano ko kakayaning dalhin na mag-isa ang baby na nasa tiyan ko? Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Alanganin din naman akong sabihin kay Joji dahil sigurado magagalit siya ng gusto sa akin. Sa ngayon ay siya lang ang inaasahan kong dadamay sa akin. Sana po ay mapayuhan ako ng ating mga kabarangay. Hanggang sa mga pagkakataong ito ay nalilito pa rin po ako. Alam kong hindi ko habang buhay maitatago ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Gusto kong gawin ng tama pero natatakot ako sa pwedeng kahinatnan. Kung bakit kasi sa dinami-rami pa ng taway si Bernie pa na kuya ng dati kong kinakasabang si Joji. Napakagulo at komplikado ng pinasok kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, and God bless and more power sa Barangay Love Stories. Maraming salamat na rin po sakaling mapili po ninyong itampok ang kwento ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Amila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1